Ayan. So, marami akong mga ano dito guys. Ayan. Itatabi muna. Ay, kabayo ka. Itatabi muna natin yung mga bagay na hindi naman natin kailangan. Charit. Ayan. So, ang dami kong mga eyebrow guys. Pero ito lang yung gusto ko na eyebrow for only, magkano ba to? 10 pesos. So, effective to siya sa akin. So, kailangan ko siyang tasahin. Okay. So, first guys, ito yung ginagawa ko everyday. So, kailangan ko siyang kailangan ko siyang ganyan. Kailangan mayroon siyang ano ba yan yung hulma niya guys, no? Ayan. So, wala pa tayong pera. So, nagwi-waiting tayo sa sponsor natin na ano, na nagpalagay ng kilay. So, ito guys, yung ito maganda to siya guys. Para sa ano, para sa kilay. So, itatry natin to. Ito na yung ginagamit ko. Maganda naman siya, waterproof. Kahit mag ano, whole day siya, hindi siya na ano, hindi siya na nawawala. Pero, kailangan ko siyang, wala akong pang ano kasi, yung dapat yung may ganun. So, yan. At saka, isi-shade ko siya. Isi-shade yan. Isi-shade mo lang siya, yan. Diba? Yan yung perfect natin na shade. Yan, isi-shade natin. Tapos isi-check natin guys kung ano ba talaga sila, parehas na sila ng ano. Pero feeling ko hindi. So dito dagdagan natin ng kapal. Ayan. Kailangan kasi huwag mo masyadong kapalan agad kasi para ma-erase mo siya, ganunin mo lang sa kamay. O, diba? Medyo mataray dito naman medyo straight. So, yan guys. Yan lang yung ano. Tapos bukas naman ulit. And also, yung sinasabi nilang lipstick, lip balm. Ayan, color black, but the color is red. Ayan. Ah. Ayan. So, kunti lang ilalagay mo guys. Kasi, pupula siya ng pupula kapag kakapalan mo. Tapos, ito naman yung skincare ko. Ayan. Tapos, kailangan lalagyan ko rin yung leeg ko. Kasi, sabi nga nila dapat perfect. Charot. Hindi naman masyadong perfect. Kailangan kasali yung leeg para hindi lang yung mukha yung maputi, pati yung leeg. Kasi baka sabihin nila, ano, di ba? Kailangan yung leeg. Yan. Nilalagyan ko siya. Ayan. Pati yung noo. Tapos kailangan ginaganyan ko siya guys. Kasi minsan feeling ko hindi siya pantay. Tapos yung ganyan lang yung ano.
routine ko after ko maligo, mag-prepare. Ayan. Yung mga naglalighting talaga siya, legit siya, naglalighting siya. So, I highly recommend. Pero depende pa rin naman talaga yan sa type ng skin. So, kung yung skin mo is sensitive, much better kung ano yung nakasanayan mo. Yun pa rin yung gagamitin mo. Okay? So, that's all for today, guys. Bye!